gagawin akong challenge. Yung Kalamansi challenge. Ito, kakainin ko po yan. Tapos may sausawan akong asin na may chili. Pero bago ang lahat, uunahin ko munang kumain na hindi nagsasawsaw ng asin na may chili. Kung ilan yung makakain ko. Tapos pag hindi ko na po kaya, bago ako magsasawsaw sa sa asin na may sili. Kasi syempre ito maasim eh. So ito lahat 15 na piraso. Ito 15 na piraso po yan. Bilang 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Yan, 15 na piraso po siya. So titignan po natin kung mauubos ko ito lahat. Yan po Tingnan po natin kung mauubos ko po lahat. So, start na po ako. Start na po. Hirap balatan. Ayaw. Naglalaway na ako. Binabalatan ko pa lang, naglalaway na ako. Ako, mahilig po talaga ako sa maasim. Pero syempre, depende yon kung gaano kaasim yung, yung kakainin ko. Kung hanggang kailan yung kakayanin ko. Nangingilo yung ngipin ko. Madali nang mangilo yung ngipin ko ngayon. Dati kahit ilan pa ipangarap ko sa akin. Kahit citrus lang.
Papapikit ako. Ito pang 10 na to guys. Pang 10 na. May 5 pang natitira. Pang 11. Busog na ako.